So, ayan mga day, mag-prepare na ako sa aking sarili. Magsusuklay na ako at maglalagay na ng lipstick para hindi naman tayo mga day, pag humarap tayo sa ating client or customer. So, ayan mga day, kukunin natin yung order ng 6 na kilong baka pang pares. So, ayan guys, babalot ko na para alis tayo. Thank you.
6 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
Sering kita ya. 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 Ya.